Grabe. Tinusukan ako sa dungo. Ayan mga ka-hunters. Di pa silong kwaom. Sinuro ko sa kamot ko. Di pa silong pa ng kwaom. Ayan. Mahanibi mga ka-hunters. Success. Pero ginuroo pa ng ka-hunter ang ano ko, dungo ko. Nakulukon. Pati sa talinga. Opo. Pero mamamis yung pa mga ka-hunters sa laog. Kaya kahit puwantang kwaom. Pero ang sako yung napistol mga ka-hunters ay naguguho. Delikado. Grabe. Mamamis yung mga ka-hunters. Pero daragito na talagang liguan. Ayan, kung nailing do mga ka-hunter. So, mamis, nagduruga. Ko. Sheesh. Puro guop na naman ako, pati sa dungo ko mga ka-hunters. Dakulong talaga hunters, oh. Ayan, kung nailing do. So, kapot ni Billy. Ayan, yung sukay riba itong ngunyan mag hunting ng liguan, si Billy. Ang pinakamatapang na si Billy. Ayan. Wala mo yan, sa barangay Buyan, matatagpuan ng hanip. Grabe. Maligwanan mga ka-hunters. Kung nailing doon, nagralayog na sa liguan. Dami talaga. Dami ng liguan. Ayan, kung nailing doon mga ka-hunters. Okay na mga ka-hunters, nakuha tayo na sa hanibi. Success na naman ang sa tuyang pag-hunters. Ayan. Success. Sana puro na akong suportahan sa kuyang pagbablog. Maraming salamat mga ka-hunters. Yan o, puro bago na naman mga ka-hunters. Pati sa talinga ko, namula-pula. Kuya pala so kinuatang harong kang liguan mga ka-hunters. Success na naman kita. Ayan. Kung nailing doon nag-live naan. Yung mga liguan. Ayan. Yan pala si Billy ang ating pinakamatapang na kasama dito. Ayan. Success na naman mga ka-hunters sa tuyang pagganap ng liguan. Success. Ayan. Tinusukan ako sa dungo mga ka-hunters. Kulugon. So ano ko? Hinilas mo? Ayan mga ka-hunters ang sa kuyang kay Reba. Mag shoutout ka pre. Ayan. Ayan. Ito, sinilas mo ngayon. Kukaon niya daw muna sa kuyang cheers. Nawalat. Tinurusukan ako sa dungo mga ka-hunters. Grabe. Huya so karayom. Grabe. Kulugon. Sinipuna naman kita. Pero success na naman ang sa tuyang pag hunting ng liguan mga ka-hunters. Ayan. At ipayo-piling ko sa endo so nako atang honeybee. Ayan. Kuyan pala mga ka-hunters so sa tuyang nako ang honeybee. Success na naman to mga pre. Ayan mga idol. Success. Ayan. Papiling ko sa endo so honeybee. Ayan. Purong-puro mga ka-hunters. Kung gusto niyo palang magbakal sa kuya ning purong honeybee. Ayan. Mag-comment lang kamo sa kuyang YouTube channel. Ayan. Ang sa kuya palang pangarap sa kuyang YouTube channel ay Bicolano Hunters Vlog. Ayan. Ito ang piganting ta mga honeybee. Ayan. Grabe mga ka-hunters. Success na naman pag hunting taning liguan. Paghantan liguan mga ka-hunters. Ayan. Ayan pala si Billy ang magdadala ng ating honeybee. Ayan. At bibigyan ko na rin siya mamaya ng honey pag uwi namin doon sa bahay namin. Ayan.
Kaya success. Salamat. Sana puro hindi akong suportahan sa kuyang YouTube channel. Ang pangalan ko pala sa YouTube channel ko ay Bicolano Hunters Vlog. Ayan. Salamat. Sana puro niyo akong doon suportahan mga idol. Thank you. Ayan. Salamat.